always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako po si Paul. Ipinanganak at lumaki sa San Pablo City, Laguna. Pangpito po ako sa 11 magkakapatid. Simula nang magkasakit si tatay, si nanay na lamang ang kumakayod sa amin sa pamamagitan ng paglalabada. Sobrang hirap ng buhay namin ng mga panahon na yon. Lagi kaming kinakapos ng pangkain. Para matulungan si nanay, pumapasok bilang helper ang mga nakatatanda kong kapatid hanggang sa mapilitan na silang huminto sa pag-aaral. Nung grade 1 ako, piso lang ang baon ko araw-araw. Naglalakad ako ng kalahating milya papunta sa eskwela. Sa tuwing tanghali, kailangan kong bumalik ng bahay para mananghalian. Pagkatapos nito, maglalakad na naman ako ng mahaba pabalik ng school. Minsan umuwi ako ng bahay pero wala namang pagkain. Dahil dito, natutunan kong mamulot ng niyog na binibenta ko pambili ng tinapay. Pero kahit mahirap ang buhay, hindi ko pinapabayaan ang pag-aaral ko. Sa katunayan, natapos ko ang elementary na may honor ako. Pagtungtong ng high school ay mas grabe yung naramdaman kong hirap ng buhay. Wala kaming kuryente kaya plantsyang diuling lang ang pangunat ni nanay ng uniforme ko. Sa umaga ako nag-aaral ng leksyon dahil ayokong maduling sa andap-andap na liwanag ng lampara namin. Noong mga panahon na yon, 17 pesos per day na ang allowance ko sa school. Sapat na ito para sa pamasahe ko at pambili ng monay na may palamang peanut butter. Para makatulong kay nanay, sinikap kong magtrabaho tuwing Sabado at Linggo. Nangunguha ako ng mga dahon ng niyog sa gubat na siyang ginagawa kong walis tingting. Dahil sa racket kong ito, nakakalikom ako ng sapat na perang pang-allowance ko sa buong linggo. Sa loob ng 4 na taon, ay sinasagot ko na ang pambaon ko. Pero halos 4 na taon ko ring tiniis ang mga panunukso ng mga kaklase ko. Paul Tingting ang bansag nila sa akin. Para makaiwas sa pang-aalaska, pilit ako nagkukubli sa gubat sa tuwing gagawa ako ng walis tingting. Mabibilang lang ang mga kaibigan ko kaya wala akong dahilan para maglakwatsa. Ang sobrang oras ko ay nilalaan ko na lang lahat sa pag-aaral. Minsan habang nagkikinis ako ng mga piraso ng tinting sa kakahuyan, hindi ko namalayan. Tumutulo na pala ang luha ko. Bakit ko nga ba kailangan gawin ang lahat ng ito? Bakit ako nagtitiis na makagat ng lamok dito sa gubat? Bakit hindi ko kagayang iba na walang inaalala kung bukas makalawa ay may pambaon pa? Noong mga oras na yon ay parang gusto ko nang sumuko. Pero mas matimbang pa rin sa puso ko ang pagnanais kong maiahon ng pamilya namin sa kahirapan. Taong 1997, natapos ko ang high school.
Nung magka-college na ako, pinakiusapan ako ni nanay na huminto na muna ng pag-aaral. Mag-apply na lang daw muna ako ng trabaho bilang factory worker sa Kanlubang. Pero desidido talaga ako na magkolehiyo. Sinabi ko na kakayanin ko na lang pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral. Marami akong pinagpasahan ng application for scholarship. Pero buwan na ng Mayo, wala pa ring sumasagot sa mga ito. Kaya sobrang nag-aalala na ako. Dasal talaga ako ng dasal na sana ay makapagpatuloy ako ng pag-aaral. Hanggang isang araw bago magpasukan, nakatanggap ako ng magandang balita. Naaprubahan ang application ko sa isang Catholic school bilang scholar at may allowance pa na 1,400 pesos. Para akong lumulutang sa langit ng mga oras na yon. Nagsimula ang aking buhay kolehiyo na may panibagong pag-asa sa puso. Kumuha ako ng kursong elementary education with specialization in religious education. Pero hindi pa man din ako nakakagraduate, bumulaga na naman ang panibagong pagsubok. Binawian ng buhay si tatay. Nagsipag-asawa na rin ang mga kapatid kong dating tumutulong kay nanay. Dahil dito, napilitan akong bumalik sa paggawa ng walis tingting habang nag-aaral. Ang buwan ng allowance ko sa school, ginagamit ko pambili ng bigas at mga pangangailangan sa bahay. Sinabi ko sa sarili ko na wala na talagang atrasan. Tinatagan ko ang loob ko at tiniis ang hirap. Sa loob ng pamamalagi ko sa kolehiyo, naging Dean's Lister ako sa loob ng 6 na magkakasunod na semester. At sa tulong ng nanay ko at mga taga-suporta, graduate ako na cum laude sa kolehiyo. Taong 2001, nagsimula akong magtrabaho bilang guro. Pinahinto ko na sa paglalabada si nanay. Ako na ang nagpapaaral sa mga nakababata kong kapatid. Habang nagtuturo, nagkaroon pa ako ng oportunidad na mag-aral sa graduate school sa PNU at nakakuha ng master's degree. Taong 2006, isang malaking oportunidad na naman na nagbukas para sa akin nang matanggap ako bilang cultural exchange teacher sa Estados Unidos. Sa umpisa ay nahirapan akong makibagay sa mga banyaga. Ako lang kasi ang nag-iisang Pinoy sa eskwelahan namin. Pero naisip ko na kung hindi ko kakayanin at hindi ko yayakapin ang mga pagbabagong ito sa aking buhay, ay sadyang wala akong mararating. Inisip ko din ang kagandahang maidudulot ng oportunidad na ito sa pamilya ko. Nanalangin ako at nanindigan na kakayanin ko. Makalipas ng 3 buwan, nakatanggap ako ng munting parangal sa eskwelahan bilang Employee of the Month. Lalo ko pang pinagbuti at sinipagan. Matapos ang 1 taong pagtuturo, na-promote ako bilang grade level chair at napili bilang Outstanding Teacher of the Year. Ngayon ay nandito pa rin ako sa US at patuloy na nagtuturo sa isang public school. Hindi ako humihintong mangarap. Gusto ko pang mahigitan ang ginhawang natatamasa ngayon ng pamilya ko sa Pilipinas. At bilang pasasalamat sa mga biyayang natatanggap ko, balang araw ay plano ko magpatayo ng isang maliit na public learning center sa lugar na aking kinalakhan. Salamat sa Diyos dahil nagbunga ang lahat ng paghihirap ko. Nagkaroon ng saysay ang bawat piraso ng tingting na pinagtiyagaan kong kinisin noon. Mga tingting ang nagturo sa akin na hindi dapat ikahiya ang pagiging mahirap at hindi dapat sumuko sa iyong pangarap.
Ako po si Hipolito Paul El Cairo Berser Jr., isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Idol. Ano ulit ang pangalan niya? Paul. Paul. Yan. Hipolito. Yun. Hipolito. Yan. Paul na nga eh. Hipolito pa. Kaya nga Paul eh. Hi, Hipolito. Hi, Hipolito. Nalala ko yung magpapansit sa amin. Magpaluto ka ng pansit kay Mang Hipolito. Lakas makaluma ng Hipolito eh. Di ba? Kaya Paul na lang. Yan. Yan. Hi, Paul. Hi, Paul. Thank you very much for sharing your story. Hiyang-hiya kami sa mga sarili namin. Oo, nakakahiya kasi parang Ibang level yung tiyaga na ipinakita mo sa amin ngayon. Totoo eh. Na parang kung feeling namin o feeling ng ibang nakapakinig ng storya na mo parang ginagawa mo na yung the best mo. Hindi pa pala kasi meron ka pang pwede ka pang ibigay. Yes. 'Di ba? And yun yung ipinakita mo sa kwento mo at hindi ka tumigil, Paul. At dun sa huling parte na nga ng kwento na May Wagang Burnay, sabi niya na parang gusto niya higitan pa yung kaginhawaan na nararanasan ng pamilya niya dito sa Pilipinas. Baka mamaya helicopter na binibili mo, Paul. Hinay-hinay ka lang din, friend. Baka naman. Baka naman helicopter na walang helipad dito. Kulang sa parking space. Teka ka lang dyan. Dahan-dahan lang sa pagpapayaman. Ang galing kasi hindi ka tumitigil. Just, correct. Alam mo yung parang kung halimbawa estudyante ka ngayon, nakikinig ka, tapos ang tanging ginagawa mo ay mag-aral, tapos hindi mo kayang maging dean's lister, parang nakakahiya. Totoo. Hindi, parang nakakahiya kasi ito nga nagtiting-ting pa. Diba? Ito na naman yung sinasabi natin na pumapasok ng gutom. Kasi yung allowance niya na 1,400, instead na pambaon niya sa school, pinapambili niya ng mga pangangailangan sa bahay. So ibig sabihin pumapasok ito ng gutom. Diba? Isipin mo Gutom yun. na nga siya, pero nakayanan niya maging dean's lister. Wala lang. Parang Diba feeling ko lang, graduate na cum laude? feeling ko lang kung estudyante ka ngayon, tas hindi ka dean's lister, tas ang gagawin mo lang mag-aral, kakahiya. Parang feeling ko gano'n. Parang nakakahiya kay Paul. Oo, kasi- hindi kasi, grabe. Anong idadahilan mo sa amin? Oo, Bakit hindi ka dahilan? nag-aaral? Diba? Diba? Totoo. Oo. Hindi, anong dahilan mo? Bakit hindi ka maging Hindi sa amin pala, sa nanay mo. Di ba? Diba? Hindi, anong dahilan mo sa sarili mo na lang? Huwag na Oo. tayo mandamay sa ibang Yan, tao. yan. Huwag na nating ilayo, diba? Anong idadahilan mo sa sarili mo? mo? Bakit hindi ka nag-aaral na mabuti? Correct. Anong dahilan mo? Busy ka Bakit? saan? Saan? Busy ka kanino? ML. Ako, nagpatay na sila ng radyo. Wala na nakikinig sa atin. Kasalanan na naman to ng social media. Ay nako, di ba? Totoo, Correct. tingnan mo yan. Punong-puno ng ilaw yung bahay ninyo. 'Di ba? Siya kailangan niya mag-aral na maaga kasi ayaw niya maduling sa umaandap-andap na liwanag ng lampara para mag-aral sa gabi. Ang hirap diba? na. So anong rason mo sa sarili mo kung bakit hindi ka maging dean's lister? Ang liwaliwanag sa bahay May niyo. pa-lampshade pa nga yung Correct. mami mo sa'yo, di ba? 'Di ba? para mas Wala maganda lang. focus na libro yung Diba? yung ilaw. Wag na tayong lumayo, partner. Oo. Kasi nagtuturo tayo eh. Ayan. Tayo, partner. Yan. Nakakahiya. Ito, partner, nag-master's degree. Tayo. Ano na? Na-figure out yun na ba? Gawin na natin this year. Alam mo, ang hirap niyan kasi Nakakahiya kami. Kaming lahat sa'yo, Paul. Naramdaman namin na parang we're not giving our all. Or alam mo yun, yung parang ang dami naming excuses sa madaling correct, salita. totoo yan. Daming dahilan sa buhay. Sobrang dami nating excuses. Ewan ko kung napanood niyo yung video na sinend ko sa chat group natin. Ang galing nung video. Mamaya i-share ko before the meeting. Oo, ang galing ng video na yun kasi ang sinasabi doon, ang utak natin yung nagsasabi. Ang utak natin yung nagdidictate sa body natin eh. So yung utak natin yung nagbibigay ng excuses eh. Yun ba yun? Oo. Yun ba ang sinasabi ng video? Ay nako, bikini na naman yung umano sa utak Kaya ko nga eh. nung Baka nakita ibang video ko na kanina- panood ni Tanghenyo. Nung nakita ko kanina umakyat sa niyog, yung naalala ko yung sa video. Yung video na sinend ko.
Ito naman umaakit, di ba, sa ilalim ng... Naglalakad sa slope. ocean floor. Yan, di ba? Tumatakbo. Hindi pala maglalakad. Yung video na yun po, mga kabisyo, yung babae, free diver siya. Oo. So, wala siyang ginagamit. Pag free diver ka, wala kang ginagamit na Oo. any kind of equipment pag nag-dive. So, ang ginawa niya para lumubog siya sa ilalim, di ba, is meron siyang mabigat na bato. Na binitbit sa ilalim ng Binitbit tubig. hanggang makarating siya sa ocean floor. Oo. Yun pa lang mahirap na, di ba? Oo. So pagdating sa ocean floor, tumakbo pa po, mga kabisyo. Nag-fun run po siya. Wala siyang kasama, nag-fun run din. Dala-dala yung bato. Oo, dala-dala yung Isipin bato. mo yun? Isipin mo yun. Nung pinapanood ko ng video na yun, sabi ko, aga naman yung nagpipinitensya. Di ba? Kasi Yun pala yung, yung message noon. Yung message doon na, yung Yan, kasi Chopper, what your mind, Hindi mo binabasa din eh. Oo Yung nga eh. bikini Sabi din. ko, sabi ko, ang sexy naman niya. Ang galing niya lumakad sa ilalim ng Hindi, dagat. actually, nung pinanood ko yung sa asawa ko, sabi niya, kaya palang ganda ng puwet niya, no? Kasi toned na toned yung muscle eh. Kasi isipin mo, Iba yung message na nakuha. Hindi, isipin mo, tumakbo ka sa ocean floor. 'Di ba? Ang message talaga nung video na yon is that Para gumanda yung puwet mo. Oo, actually, bukod sa para gumanda yung puwet mo. At mawalan ka ng magka-abs ka, magkaroon ka ng karapatang magbikini. Bukod doon is what the mind can conceive, the body can achieve, 'di ba? Yes. So sa utak niya, kaya niyang tumakbo sa ilalim ng ocean floor na may buhat-buhat na mabigat na bato. Ganun ka makapangyarihan talaga ang Yung utak natin, no? So pag iniisip, because we're all full of excuses eh. Ay, hindi ako mag-gym. Kasi busy ako eh. Alam mo na. Marami akong ginagawa. Mas maganda pang mag-alaga ng anak kaysa yung mga iba, mga ganyan-ganyan, di ba? Pero sa totoo, may mga iba rin na nakakagawa. Tama, diba? kagaya nito, nagawa ang lahat. Di ba na nagsimula sa wala, pero ngayon, lahat halos sila meron. Tingnan Helicopter mo. na nga lang yung Diba? hintay namin. Kwento mo, Paul eh. Oh, 'di ba? Tingnan mo nga yung gusto ko pang higitan yung ginhawa na natatamasa na, 'di ba? Nakaluluwag-luwag na yung pamilya niya ngayon. Gusto Teka niya nga. maluwag na waluwag na. Magpa-follow up na nga ako ng mga application ko sa online. Magmamasters ako soon. Oh. 'Di ba? Wala lang parang pinaramdam ni Paul na hindi naman nega, of course, but nire-remind lang tayo ni Paul na we can do so much pagka Yes. determinado tayo, 'di ba? Anong masasabi mo, Tanghenyo? Well, ang masasabi ko ngayon sa mga nakikinig ngayon na kung minsan kasi pag nasa gitna ka na, mas mahirap mag-dive sa isang sitwasyon. Unlike nung bata ka, kasi pag bata ka, pag nakaramdam ka ng hirap, Tuloy-tuloy yun. fearless ka eh. Wala kang kinatatakutan. Ngayon, pag nagkakaedad na tayo, pag nakakasalubong tayo ng mga problema, natatakot tayong sumugal. Kaya kung minsan, mas mahirap ang pagdiretso natin sa mga Minsan mas nangunguna yung takot natin. No? Pwede sabihin natin nag-iingat lang tayo, pero minsan sa sobrang pag-iingat may thin line yun eh. Na hindi mo na, parang nire-restrain mo na yung sarili mo na gawin ng isang bagay. Correct. Kaya kung minsan kinakailangan natin i-relieve yung pagiging bata natin na na fearless walang ka takot. na, kaya ko to. Tira lang ng tira, Oo. dali ng dali, gano'n. Tama. Ay, Totoo nako. yun. At yun yung pinapakita sa atin ni Paul. He was fearless. Yes, and Diba? we admire you for that, 'di ba? Hindi ka nag-quit sa kabila ng paghihirap na pinagdaanan mo. Ang hirap na nag-aaral ka gamit lang para pagkatapos mong mag-review pag-isip sa umagang itim ng Oo, totoo. butas ng ilong mo Oo. na pagpangungulangat mong gano'n, parang bumoto. Itim. Pag gumagawa ka ng walis sa gitna ng gubat, ikaw lang mag-isa doon. Correct. Yun yung Yun yung grabe yung yung mental strength mo eh. Yes. Oo, grabe yung mental strength mo kasi kinaya mo yun kasi nga dadating ka talaga sa puntong ba't ko kailangan tong gawin habang nagkikinis ka you have calloused hands, 'di ba? Samantalang yung mga iba mong kaibigan o naglalaro, 'di ba? Bakit ikaw kailangan gumawa pa ng walis tingting, 'di ba? Nasa gubat ka. Nasa gubat mag-isa para hindi mabuli, nakatago sa dilim, 'di ba? Pero nagawa mo. So ikaw na yung isa namin bagong Lodi. Yan, idol ka namin. Ikaw talaga dapat yung iniimbitahan na resource speaker. Correct. Sa school Oo, nyo. sa graduating ceremony. Sa Correct. graduation ceremony. Ng school nyo. Oo, sa mga graduating class. At ikaw talaga dapat yung nagbibigay ng ganitong klase ng kwento para ma-inspire Tama. yung maraming mga estudyante Correct. na mag-aral at magpursige pa sa buhay. Tsaka, ikaw yung tinatawag natin na tangible na example. Correct, yes. 'di ba? Yun yung what you will aspire to become, 'di ba? And kamo, US kamo. Yan. Buchanan. Kaya naman. Ahem. Patsokolate ka Oo. naman dyan.
Bikini Ay, Man! pabango lang, pwede na. Thank you very much, Paul, for sharing your story with us. Congratulations. Ang mga kwento po na may wagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like na like, share ng share mga kabisyo para marami rin ang matuto at ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. You may email us your stories kung gusto mo mag-share. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Batiin ko lang ng happy birthday, Boss Larry Palad. Happy birthday sa'yo! Hi, Boss Larry. Corrected by and kay Chef Alan na nakatutok sa atin kasama ang kanyang wife na si Connie Salas na adik sa Tambalan. Maraming salamat. Yan. Chef Alan, thank you sa special treatment mo sa akin kahapon sa Okada. Thank you. Ramdam ko talaga yung special ako kasi mas maraming butter yung buttered shrimp ko. Ay, batiin ko rin din pala si Lance Virgilio of Punta Di Fabian. Magandang umaga. Good morning. O sa mga kabisyo, enjoy the rest of your Lunes. Smile. It's a wonderful day. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one SM radio station. Love Radio.